nasa Dunedin, New Zealand. Welcome to Madangay. Ganda, perfect. So this is my first day of my tour here in Batanes. So marami na kaming napuntahan kanina, iba-ibang lugar na. So pang-apat na yata sa mga pinuntahan namin ngayong araw. Ang daming kalabaw. Oo, di ba? Napakalakas ng hangin kasi Pacific Ocean na pala yan. Oh, napakalakas ng hangin. Parang akong tinutulak, grabe, sobrang lakas ng hangin.